Ang ganda nito. Ang daming tumutubo. Hindi ko siya kinausap ng ilang oras din. Pero sabi ko, Good morning, Philippines! Ang sakit. Ang sakit sa pakiramdam, guys. Ay, ang lungkot naman. Tignan nyo naman ito. Tignan nyo to. Nakakalungkot. Namatay. Iwan ko na si Batman. Hala, meron pa pala dito. Tignan na. Kaloka, oh. Nagtatago siya, guys. Kawawa naman. Hmm. Okay. Bunga pa rin. Hala, ako. Kita niyo, guys. Patay na siya na bunga pa rin. Pero kawawa man itong bunga, eh. Yun. Ang sakit sa dibdib, guys. Alam niyo bakit? Yung mga namamatay siya, at saka yung mga bunga niya na maliliit, hindi nakasurvive. So, yun. Tignan niyo to, hindi nakasurvive na bunga. Oh. Tignan niyo yun. Kawawa naman, eh. Nandito. Meron pa isa dito. Aray, ang sakit. Look. Look. Meron pa dito, guys. Tignan niyo. Oh my goodness. Kahit napatay na siya, meron pa tayong na-harvest. Diba? Wala, may ano, tumubo na ano, kamatis. Wild. Nakakasad. Pati niya ngayon. Pero tignan mo itong mga kamatis, oh. Ang dami. Look. Kita niyo. Cherry tomato po ito, guys. So, kaya, maganda. Ilagay sa salad. O, diba? So, yan na. Harvest, harvest. Dito si Tani sa labas. So, yan. Ang sarap mag-harvest. Ang sarap-sarap. Ang dami. Look. Sa salad ito ay Paris. Ang ingay ni Mister. Diba? Maganda ngayon mag-harvest kasi natrabaho yung mga tao. Look. Meron pa dito. Tignan niyo naman yan. Ay, nakabuka ang isa. At saka, meron pa dito. Tignan niyo yan. Look. O, diba? Marami tayong kamatis. At saka dito, hinog na, oh. Hala. Meron pa dito. Look. Ay, naku. Hinog na sila. Yan. Ang dami. Ay, nasira, oh. Nasira. Ito, kunin na natin. Saka dito, okay pa. At saka ito, okay pa. Yun. Kamatis. Another kamatis. Ang daming sira. So, itapon natin. Yun. Ating string beans. Kasi may malaki dito eh, oh. Tignan nyo yan, oh. Ang laki. Kunin na natin. Lagyan ng, alam niyo kung anong lagay ko? Ilagay ko dito is, ah, bagoong. Look, oh. O, diba? Yan tayo. Ang ganda nito. Ang daming tumutubo. Ito. Marami akong gulay, guys. Pero masarap ito, bagoong. Bagoong is life. Look. Kasi meron tayong mais.
Mais na kanin ba? Masarap. Kanin. Kunin natin ito. Ito. Saka, tingnan natin. Ito kunin na natin. Uy, meron doon. Harvest. Hanapin natin. Asan yun? Nandito sa ilalim. Kita. Kita niyo. Nandito ilalim. Tignan niyo yan. Oo, diba? Ang saya. Ang saya-saya. Exposure. Ang saya ng gulay. Look. And look. We're gonna share the tummy mo again. Hello, tummy mo. Look, ang saya. At saka, ang masakit lang doon is yung cucumber. Napatay siya, guys. So, ang gagawin ko ngayong araw is, kunin ko siya and then tamna natin ng bago. Yun, pagkatapos namin kumain ng tanghalian, guys, ng umagahan pala. So yun, nagluto ako ng maaga para sa dinner kasi ayaw ko talagang sobrang init. Itong grill namin dito, sobra. Nagtampuhan kami, guys, kaya yun, naging okay na. It's already almost 10 o'clock, guys. Ngayon lang ako nakapag-vlog ulit kasi ilang oras kami hindi nag-usap ni Mister. Hindi ko kinausap. So, yun. Pero ngayon, bago matulog, nagbati na kami kasi nga, matulog na, diba? Sabi ko, magbati nga tayo kasi matulog na tayo. Kaiba ng magsige ng taanig. Hindi naman kami palaging mag-argue. Ang dahilan lang naman ng ang argument namin is yung yung mahilig siyang yung nag-collect. Para siyang Pilipino. Mahilig mag-collect ng mga container, gano'n, 'di ba? Mga Pilipino ganyan tayo. Pag may container na nabili natin ng mga canned goods or mga something, mga biscuits, and then may malaking container, dapat i-save. So, yun siya, ganyan siya, guys, sinisave niya. Sabi ko, tama na, ang dami mo nang na-save. So, tinapon ko sa basura, guys, nagalit, guys. So, kaya nagalit din ako. So, naggalitan kaming dalawa. So, kaya hindi ko siya kinausap ng ilang oras din. Pero sabi ko, kasi, akala ko, in-avoid niya ako kasi hindi ko siya nakita. Nandun sa harap ng bahay na nigrilyo. Ako din sa labas, sa likuran, nagtubig ng gulay natin. And then, sabi ko, akala ko, ayaw niya akong makita. So, ngayon, hindi ko talaga siya kinausap ng matagal. So, ngayon, patulog na kami. Sabi ko, mag-usap tayo. Pinuntahan ko siya sa office. Sabi, ako na lang palagi yung sa'yo, mag-una-una. Sabi ko, ako na lang palagi yung mag-start ng conversation, ha? Sabi pa niya, you're the one who's like, akala niya, ako yung nag-avoid. And then, ang akala ko din, siya yung nag-avoid sa akin. Iba pala. Sabi ko, inamiss mo ako? Sabi niya, oo, kasi hinahanap daw niya ako. And then, hindi man niya ako nakita. Sagutin ko yung tanong ni Cheryl German Martin Picky. Pick or Picky? Ilagay ko dito yung comment niya. Tanong lang po, gaano kayo kadalas magkaroon ng misunderstanding ng asawa ko? Alam nyo, sa totoo lang, yung mag-asawa kasi hindi perfecto, 'di ba? Hindi perfecto, palaging may misunderstanding, lalo na kapag bago pa kayo. So, kami naman ni Mr. guys, noon, sabihin ko na sa inyo yung totoo, ha? Kami kasi, guys, nung una kaming nag-ipon, nagsama, palagi kaming palagi kaming nagbabangayan. After that, naman kami, mag-usap. So, ngayon, mag-usap naman kami. Sometimes, yung baguhan pa, aabot ng the next day, yung namin. Hindi man bangayan, parang hindi kami nagkaintindihan dalawa kasi magkaiba kaming culture, 'di ba? And then, bago pa kami nagsama, and then nakatira pa kami sa bahay ng ina niya. So, yun, anong mga problema? Gets na ninyo yan.
Sis Cheryl ba yun? Nung nagtagal na kami, may mga bangayan, pero yung mga simple. Nung buhay pa si Bianan, palagi guys, yung mga bangayan, yung mga awayan, bakit hindi ka pupunta dito? Kasi dito ako nakatira sa bahay, doon siya. And then, pag ganun-ganun kami ba, kasi nga, kunin ko si Bianan, alagaan ko si Bianan, and then, pupunta siya dito pag wala siyang trabaho, and then, yung parang ganun-ganun ba, parang hindi okay yung ano namin. Pero masaya naman yung relasyon namin, pero normal na sa mag-asawa na may bangayan. So, ngayon guys, ngayon nga, na yung parang ilang buwan na, ilang years na din kaming, yung parang, maganda yung relasyon namin ni Tami. Sa totoo lang sabihin ko sa inyo, maganda yung relasyon namin ni Tami. Hindi siya yung parang bangayan na away na gano'n na laking problema. Hindi talaga. Magbangayan lang kami for, sa mga container na tinapon ko. Yun siya. Yun yung mga simple na mga, binigyan ko lang kayo ng sample na gano'n yung relasyon namin ngayon. So, nasagot ko na yun, sis. And then, ang saya ng relasyon lang namin ni Tami for few years na. Parang wala na kaming stress ba sa buhay, kami na lang dalawa. Hindi man ibig sabihin na yung pasalamat tayo na may nawala sa buhay namin. Pero yung parang release me, let me go. Yung ganon. Parang yung feeling na kami na lang dalawa. Yung kami lang dalawa sa cave. Yung ganon ba sa bahay? Cave. Yung sa mundo naming dalawa, kami lang. Ang talaga like kagabi, yung bangayan namin is ngayon nga, yung mga container na tinapon ko kasi nga, ang daming container guys. Orange juice na mga container ng mga ice cream, butter na malaki, di ba, matibay yung container. Iwan ko guys, sometimes thankful naman ako nagkikip siya kasi paminsan talaga doon ko nilalagay yung oil, itatapon kasi ayaw kong itapon sa sink. Mga simple na ganun. And then after, anyway, so yun lang. Salamat sa question, sis. Hanap ako ng question.